Yo, what's up? Good morning mga tropa. Kumusta kayong lahat mga tropa? So, ang oras pala natin ay 7:30 ng umaga. So, usapang Honda Supremo na naman pala tayo dahil kahapon pala mga tropa ginamit ko tong si Raptor na pula, tong Honda Supremo natin. Tapos yun na nga, kahapon kasi maghapon ang ulan mga tropa, walang tigil talaga. So may napansin pala ako dito sa Honda Supremo ko na pag start ko kahapon nagpapalya siya. So ganito rin ba yung Honda Supremo nyo mga tropa? So ito papakita ko sa inyo mga tropa. I-start lang natin tong si Raptor na pula. Alright. So kahapon kasi pag start ko, hinayaan ko muna siyang uminit. Pinainat ko muna yung makina. So gamitin na natin tong to start para mabilis lang yung vlog natin. So yun, diba? Wala namang problema sa cold starting na kasi one click naman nag-start. Pero ito nga yung napansin ko mga tropa, no? Mamaya pag mainit na yung makina, i-rev natin siya para makita nyo, dahil pag ganun na nirev mo pumapalya. So ganito rin ba yung mga Honda Supremo nyo tuwing umaga, at kadalasan minsan namamatay, diba? Ipapakita ko sa inyo mga tropa kung paano nga ba yung ginagawa ko pag ganitong naka-experience ako ng ganitong senaryo sa aking Honda Supremo. Alright, so papainitin lang natin siya ng mga 1 to 2 minutes mga tropa. Alright mga tropa, so sakto 2 minutes na yung ating Honda Supremo. So mainit na po yung makina nito. So ito, i-rev na po natin siya para makita nyo yung sinasabi ko sa inyo na nagpapalya siya. Alright, ito siya mga tropa. Ayan o. Para siyang nabibitin mga tropa. Ayan o. So yun mga tropa, no? So ito ipapakita ko sa inyo kung paano pala natin ito troubleshoot yung kanyang problema sa mga Honda Supremo natin. Kung nararanasan mo yung ganitong problema sa motor mo, ganito lang yung gawin mo mga tropa. Alright mga tropa, so ganito lang pala yung gagawin natin sa pagtutroubleshoot ng kanyang pagpapalya o pamamalya ng Honda Supremo natin. So ito pala mga tropa, ito yung bubuksan natin. Ayan o, yung drainage na yan. Ayan, bubuksan lang natin yan mga tropa. Tapos papatuluin natin siya dito. Alright, so buksan natin para makita natin kung may tubig nga ba yung karburador. Kasi alam nyo naman pag tag-ulan mga tropa, no? Pag tag-ulan minsan napapasukan ng tubig yung mga tangke natin o yung karburador, di ba? Minsan barado rin to. Isa rin yun, minsan barado to mga tropa, kaya nagpapalya. So kailangan natin itong linisan. Ito siya mga tropa, oh. Titignan natin kung may tubig o wala. Alright. Minsan kasi mga tropa, pag ganitong tag-ulan, kailangan natin
i-drain itong carburetor natin, kasi minsan ito yung nagiging sanhi kung minsan tumitirik tayo dahil minsan napapasukan ng tubig itong tangke natin. Siyempre pumupunta siya dito sa carburetor. Alright, so ito na yung gas natin. Ayan, ayun, may kunting tubig siya mga tropa, oh. Ikita ba? Ayun, oh, may kunting tubig. Ayan, oh. Alright, so yun mga tropa, no, may kunting tubig yung carburetor natin, kaya siguro na namamalya siya. So start natin. Ayun, oh, naging okay na yung minor niya mga tropa. Oh. Okay na yung minor niya mga tropa, oh. I-rev natin. Ayun, oh. Nawala yung pamamalya ng mga tropa. Kanina halos hindi makakyat yung minor eh. Alright. So yun mga tropa, no? Ganun lang lagi yung ginagawa ko tuwing tag-ulan, eh namamalya yung aking Honda Supremo. Nagdidrill lang ako sa carburetor para matanggal yung dumi o yung tubig na minsan pumapasok. Kasi yung tangke kasi ng Honda Supremo natin mga tropa, minsan kasi napapasukan yung ganitong design ng cover ng tangke, napapasukan yan mga tropa. Unlike dun sa TMX 155 yung bilog yung iniikot, yun sigurado yun na hindi basta-basta napapasukan yun. Pero ito kasi mga tropa, medyo alanganin tayo sa ganitong cover ng tangke kasi minsan napapasukan ito eh. O kaya minsan naman pag nagpapagas tayo, eh, tamang-tama tag-ulan, eh may tubig dito, yun pumapasok yan sa tangke mga tropa. Kaya mas mainam lang magdala tayo lagi ng pamunas, kasi may pamunas din ako dyan mga tropa. Ayan, oh. Ayan yung pamunas ko. So may pamunas din ako, kaso ang nangyari, kaya sobrang lakas ng ulan kahapon nung nasa biyahe kami, wala na, nabasa din. Pero ang sa tingin ko mga tropa, eh, napasukan talaga ng tubig to nung kahapon na magdamag ang ulan. So kung nararanasan nyo yung ganitong problema sa Honda Supremo nyo, lalo na yung pamamalya, ganyan, subukan nyo muna mga tropa, i-drain nyo muna yung carburetor, tapos subukan nyo kung natanggal ba yung pamamalya, kung dahil minsan may tubig, minsan may dumi. So imbes na pumunta kayo sa mekaniko, pwedeng kayo na lang yung gumawa mga tropa. Alright, so yun lang mga tropa yung vlog natin. Mabilisan lang tayo at sana ay nakatulong tong video na to sa inyong mga Honda Supremo. At siyempre nakita nyo naman si Raptor. Kabisado ko na pag minsan namamalya, ganyan. Alam ko na kung paano gagawin ko. Alright, so dito naman tatapos tong vlog natin mga tropa. So ingat po tayong lahat and God bless po. So see you po sa next na vlog natin mga tropa.